Handa na ang mga gamit. The equipment is ready. Magsimula na tayo. Let's get started. Nakakatulong ang kagamitan ito upang hawakan ang cellphone mo. This device helps to hold your cell phone. Gumawa ako ng ilang mga pagbabago sa isang ito. I made some changes to this one. Pero dahil ginamit ko ito sa lahat ng oras, But because I used it all the time, kailangan talaga ng pag-aayos. it really needs repair. Ngayong araw, aayusin natin ang bahaging ito. Today we will fix this part. Sira ang kurbatang tinapay at kailangang palitan. The bread tie is broken and needs to be replaced. Ikonekta ang mga kurbatang tinapay. Connect the bread ties. Ikonekta ito sa pang-akit. Connect it to the magnet. Itali ito sa unang bilog na peraso. Tie it to the first round piece. Mahigpit na ikonekta ang pangalawang bilog na peraso. Tightly connect the second round piece. Ilagay muli ang cover. Put the cover back on. Ang magnet at cover na ito ay talagang mula sa isang kagamitan sa cellphone na inilaan para sa kotse. This magnet and cover is actually from a cell phone device intended for the car. Dati, mayroon itong ibang peraso sa ilalim na nagpapahintulot sa iyo na ilagay ito malapit sa manibela. Previously, it had another piece underneath allowing you to place it near the steering wheel. Mas mabuti ito sa kagamitan ito. It is better with this equipment. Ngayon, mas madaling ikonekta ang telepono ko sa kagamitan. Now it is easier to connect my phone to the device. Sige naman. All right. Magandang gabi at hanggang sa muli. Good evening and see you again.